This is Politics as Usual. I'm Pia Hontiveros. It's not unusual for a president and vice president not to get along, and there have been many examples in the country's political history, and that's whether or not they belong to different political parties or whether or not they ran on the same ticket. But sometimes the impression is that the rift, or whatever you want to call it, between President Rodrigo Duterte and Vice President Leni Robredo is on a whole different level. Diretso na yung sa hindi daw po cabinet position, ano po ang masasabi niyo? Ay, sandali. Okay na. Yung sa akin lang, pagtanggap ko ng trabaho, hindi nagmamatter kung cabinet post yun o hindi. Basta sa akin, pagtanggap ko ng trabaho, talagang full steam ahead. First day pa lang ng pagtanggap ko, nagtrabaho na ako. Papabayaan ko na lang sila kung hindi pa nagkakasundo kung ano talaga yung kaakibat ng assignment ko. Basta ako, ginagawa ko yung lahat, whether miyembro ako ng cabinet o hindi. Ma'am, ang concern ng Malacanang na yung communication niyo with foreign institutions, dapat ba silang mabahala doon? Hindi ko naiintindihan kung bakit nababahala. Alam naman natin na yung problema sa droga, lalo na sa supply, transnational, nanggagaling karamihan sa ibang bansa na kailangan tayo makipagtulungan sa ibang bansa. Hindi natin kayang i-constrict yung supply kung wala tayong pakikipagtulungan sa ibang bansa. Kaya napakahalaga yung partnership natin with other foreign governments. Parang may nakausap yung mga tao pag na-pre-judge na yung drug war. Hindi ko alam kung sino yung gusto nilang sabihin. Siguro tanungin sila kung sino sa mga kinausap ko yung nag-prejudge. Kasi yung mga kausap ko naman, halimbawa yung UN, halimbawa yung US government, matagal na yung partnerships with the government agencies even before pumasok ako. Okay, Lisa? It seems na yung attitude ng ibang kasama yun sa ICAD, there's a lot of pushback. Una, they announced that you had a cabinet rank. Ngayon, biglang binawi. Tapos, ang dami nyo kasama sa ICAD. Sinasabi na walang laglagan, tapos hindi kayo pwedeng mag-reveal ng high-value target list. So, there's so many pushback. So, how are you dealing with this? To a certain extent, expected natin. To a certain extent, expected natin kasi from the very start naman yung wina-warn tayo about the sincerity of the offer. Siguro sincerity sa offer, baka nakikita natin how the agencies are reacting. Pero yung sa akin kasi ayokong magsayang ng oras. Ayokong magsayang ng oras na makipagpaligsahan sa mga may pag-aalinlangan na mag-cooperate. Basta sa akin, ang mahalaga sa akin, mas maraming ahensya ang gustong mag-cooperate. Kaya yun yung aking pagtutuunan ng pansin. Totoong mas magiging mahirap yung trabaho. Pero sanay naman tayo na nagtatrabaho given the limitations that are there. Sa akin naman, nung tinanggap ko yung trabaho, alam kong maraming factors ang hindi ko kontrolado. Pero yung sa akin, yung lahat na oras halos ng the last 2 weeks, talagang ginugugol ko sa pag-aayos nung paglatag ng kampanya. Kasi yung pinakatrabaho naman ng ICAD, magkaroon ng synergy between the agencies, ma-harmonize, maayos yung interrelations between the agencies. Yun yung ginagawa ko ngayon. Yesterday, nandun ako sa DOH. Kanina, nandun ako sa DILG. Bukas, nandun ako sa DDB. Nagkakausap din ako ng mga local government units gaya dito para naiintindihan yung realities on the ground at nakikita kung ano pa ba yung mga gaps sa kampanya. Sa akin naman, nakikita ko na while marami pang kakulangan, marami namang mga ahensya gaya ng DOH at DILG na marami na din yung binuhos na effort na kailangan lang talagang ayusin yung synergy between the agencies para mas maging effective yung pag-attain ng objectives. Pero ma'am, until now, do you feel na parang sinusukat pa rin kayo, even by your co-chairman? Sa akin kasi, problema nila yun. Yung pagsukat sa akin, problema nila yun, hindi ko yung problema. Basta ako, ang inaasikaso ko yung trabahong binigay sa akin. Hindi ko na problema kung haharangan nila.
Hindi ko na problema kung hindi pa din sila nagkakasundo kung ano ba talaga yung role ko. Basta sa akin, whatever I can do now, I will do. Pagharangan nila, hindi ko na yung problema. Basta sa akin, lahat na pwede kong gawin, gagawin ko. Kung nag-apologize na pala sa inyo si Undersecretary Hontiveros, Hindi naman kailangan mag-apologize kasi gaya ng sinasabi ko parate. Yung sa akin, pag ako nag-accept ng isang trabaho sa gobyerno, wala sa aking ego. Hindi ko pinepersonal yung pinagsasasabi nila. Ang mahalaga sa akin na nagagawa ko yung trabahong binigay sa akin. Tingin ko hindi ko problema pag namumroblema sila sa akin. Kaya nga tinatanong ko kung handa na ba sila para sa akin. Kasi sa akin, handang-handa ako sa trabahong ito. Okay. Vice President, Secretary Panelo mentioned that you will not be allowed to have access to classified information because ang sinasabi po nila, the President has some issues about trusting you with classified information because it's so easy for you daw. You have a tendency to be generous with the information that is being given to you, to other people. Na it might be detrimental to not just the people but to the country in general. Ako sa akin, kung wala silang tiwala, bakit nila ako dinesignate? Kasi dinesignate nila ako as co-chair ng ICAD. Isa sa mga kailangan kong gawin, masigurado na yung nasa listahan ng mga high value targets mahuli. Kung ipagkakait nila yung impormasyon, nasa sa kanila yun. Basta ako, nung tinanggap ko to, buong puso, yung lahat na makakaya ko, ibibigay ko. Yung sa akin lang, from the very start, nag-claim sila ng sincerity sa pag-designate sa akin. Yung sincerity, hindi yun pinapakita sa salita, pero pinapakita yun sa gawa. So, Vice President, ma'am, will you insist on getting a copy of the HVTs for your campaign or for your programs to be accomplished? Kasi how will you be able to accomplish these things if you won't be able to get a copy of the HVTs? Ako, I will try as much as I can para makuha yung mga datos na kailangan ko. Pero again, iintindihan ko na nasa sa kanila yon. Hindi ako magsasayang ng oras makipag-away. Hindi ako magsasayang ng oras para, again, makipagpaligsahan. Basta ako, yung magagawa ko ngayon, gagawin ko. Hindi ko na problema kung may mga ayaw silang ibigay. Basta ako will work with whatever is given to me. Ganun naman ako magtrabaho. Never akong naghanap ng titulo. Never akong nag-demand ng anything. Nung tinanggap ko to, hindi ko nga tinanong kung ano yung extent ng aking assignment. Basta sinabi nilang ICAD co-chair, binasa ko kung ano yung obligasyon ng ICAD at ako, yung heart and soul ng aking designation, ginagawa ko ngayon. Vice President Leni Robredo, the co-chairman of the Interagency Committee on Illegal Drugs. We did invite to the show tonight the VP spokesperson, Barry Gutierrez, confirmed, and then a few minutes before 6 tonight, he called and said something came up. We're taking a quick break. Politics as usual. We'll be right back. Stay with us. Welcome back to Politics as usual. We don't have the spokesperson of the Vice President, Barry Gutierrez, with us, but we do have the President's spokesperson, Attorney Salvador Panelo. He's joining us via Viber call. Secretary Panelo, thank you very much for taking our call. Hello, good evening. Secretary Panelo, Sal Panelo, can you tell us how can we explain the statements that seem to contradict each other that came from the President and Malacanang? First of all, in late October, the President said he would have to give the Vice President a cabinet or appoint her to the cabinet. And then he made that surprise announcement about that, or that surprise appointment to ICAD. And then there was a lot of talk about her attending cabinet meetings. And then biglang nagbago yung, kumbaga yung ihip ng hangin. Hindi na siya pwedeng maging miyembro ng kabinete at hindi na siya pwedeng mag-attend ng cabinet meetings. How are we supposed to understand that? If you that? recall, the President made the declaration that he would appoint her as a member of the cabinet, in addition to the appointment as anti-illegal drug czar. But the problem is, when she assumed office,
she made several missteps. Like she welcomed and talked with, as well as sought advice from foreign institutions and personalities who have already prejudged the drug war initiated by the president You're as referring to the either UN, no? The UN. violation of human rights or crime against humanity. That is one. Number two, she was demanding access to all documents, including classified documents. And given this demeanor of the vice president, the president thought that if he would appoint VP Leni as member of the cabinet, she would have unlimited access to state matters, which most of the time are classified during cabinet meetings. Which, Now, which she could. The VP has shown a tendency or a penchant for sharing or transmitting acquired knowledge or information to others whose predilection may not be in the best interest of the country. And the president, to his mind, these are red signs that cannot be ignored. So he decided not to appoint her as a member of the cabinet. But she remains anti-illegal drug czar. Okay, so para bang sir, kumbaga parang binigay na ni presidente yung kamay niya at ang interpretation natin is ang gusto ni VP yung buong braso. Ganun po ba? Parang gano'n na nga. Kasi alam mo, yung ICAD is a coordinating body. Ang dapat na gawin ni VP Leni, di ba sabi niya kasi noon, yung mga methods o may mga measures na ginagawa ng present administration, first sinabi niya failure, tapos sabi niya hindi effective. Sabi niya, let's try other tacks. So dapat yun ang gagawin niya. At alam mo, pag na-appoint ka, it's not the president calling you to see him. Pag na-appoint ka, siyempre, kung meron kang programa na bago, lalo na ngayon, na sinasabi niya meron siya mga nasa isipan, dapat humingi na siya ng meeting kay Presidente at ilatag niya yung kanyang programa. Hanggang ngayon, parang So, wala pa ako naririnig sa kanya na meron siyang mga So kailangan po humingi bagong programa. So kailangan humingi po siya ng meeting at hindi maghintay na ipatawag siya sa Malacanang. Oo, hindi ba? Kasi kung ikaw ang kung ikaw naman ang in-appoint, tapos sinasabi mo from the very start na kung hindi man mali o kulang yung ginagawa ng gobyerno, meron ka ng mga nasa isip mo kung anong ipipresenta mo. So, diba? sir, so dapat meron ka ng programa. Kaya dapat ipakita mo na yun kay Presidente. Yeah. So in other words, sir, the message of Malacanang to the Vice President is like coordinating body lang naman ng ICAD. Hindi ka dapat humingi ng any classified information. And well, like for example, si PNP-OIC, General Archie Gobo, saying in so many words, hindi na siya dapat makialam na lang sa law enforcement, pwede na lang siya doon sa ibang cluster. Kumbaga, ang lumalabas sa parang ang gusto ng Malacanang, binigyan ka na ng posisyon, pwede ba hanggang dyan ka lang? Ganun ba yun? Parang bang you're boxing her in? Kaya siya binigyan nga precisely ng Presidente. Dahil meron siya mga ideya na sa pananaw niya, magiging effective. Pero hanggang ngayon, wala pa tayo nakikita na programa niya na pinipresenta. So, either sa publiko sana, o kay Presidente. So, Secretary, sana hindi na lang siya hindi na lang siya ginawang co-chair ng ICAD. Bakit naman hindi? Yun nga ang pinakamagandang posisyon niya. Dahil nandun siya, kasama niya lahat yung mga coordinating bodies na nangangasiwa ng paglaban sa droga. So para bang parang palabok lang or it's yung kunwaring posisyon lang? Ganun po ba yan? Hindi, kaya nga co-chairperson siya, di ba? At sinabihan ni Presidente si Director Aquino na pagbigyan mo yan dahil siya ang nilagay ko dyan. Tapos inutusan niya rin yung mga
mga bodies na supportahan niya. Oo. In Even other as- words, yes, but kailangan talaga meron kang programa. Oh, You okay. have to show the president your program, how to curb, how to stop yung droga industriya sa ating bansa. Even as the... Hanggang ngayon, hindi, magdadalawang linggo na siya, wala pa siyang pinapakita kung ano okay. ba ang plano niya. Well, even as the position itself doesn't really exist as they claim. At the same time, she was saying, nagbigay na ako ng 2 report sa Malacanang. Nagbigay count? ng ano? Nagbigay ng? Nagbigay na raw ng report sa Malacanang. It doesn't count? Anong report? Anong ni-report niya? Hindi po namin alam eh. Basta yun ang sinabi na meron na Baka naman i-submit. ang ni-report niya, nag-meeting ako, ganito, ganyan. Alam mo, ang inaantay natin, ano ba yung mga sinasabi mong, let's try other tacks? Let's Okay. try other measures. Ano ba yon? Okay. What are those? Oo. Secretary, before, para bang in the simplest, most direct language we can master, no? He doesn't really like her. Hindi kita, Tia, medyo malabo ka. Ano yun? Okay. Ano yun? Secretary Panelo, he doesn't like Vice President Robredo very much, doesn't he? Oy, hindi naman sa she doesn't like. Otherwise, ba't niya pa in-appoint yun? Well, I mean, it's not... Ngayon, kasi kaya niya nga in-appoint yun kasi kinikriticize niya yung mga ginagawa ng administrasyon. At sinasabi niya, kailangan subukan natin yung iba. O sige, subukan natin. Ano ba yung mga ibang yun? Hindi niya pa naipapakita kung ano yun. Okay. So the president doesn't really tolerate someone kung kokontrahin siya. Ganun ba yon? Because that's what VP Leni is doing. Hindi naman, Kinokontra niya si Presidente. Wala namang kinokontra. Sinasabi ni Presidente, mapanganib ang ginagawa mo. Kasi itong mga kinakausap mo, ito nga yung mga kumakalaban sa gobyerno eh. At nagkaroon na ng pre-judgment. Tapos kinakausap mo pa. Tapos humingi ka pa ng mga classified info. Eh yung mga nasa opposition ka, alam mo dito sa ating bansa, politika ito eh. Gagamitin yung mga isi-share mo laban. Okay. Dapat kung ano na lang yung trabaho mo, gawin mo. Gaya ng sinasabi mong marami kang iniisip na mga pamamaraan. O ano ba yung pamamaraan na yun? Ang makita na natin. Although, Para matulungan ka na. Although the VP, her camp has said na hindi naman niya ito hiningi. Si Presidente nag-appoint sa kanya. Uy, gusto mo sabihin, utang na loob pa ni Presidente na in-appoint siya? Mali yata yun. Dapat magpasalamat ka because Na binibigyan in-appoint ka ng pagkakataon na makatulong ka sa gobyerno, makatulong ka sa mga kababayan mo. This is your opportunity. Di ba? That's why I said this is your moment. Right, In fact, right. Oo. effectively, binibigyan ka ng daanan papunta sa Pangulo pag ikaw'y naging successful dyan. Okay. Lalo ka sisikat, lalong maniniwala, kilalanin ka ng taong bayan. Ba't naman parang lalabas pa utang na loob na paki-presidente. Secretary, Kaya siya in-appoint kasi precisely, sinasabi niya na mali ang ginagawa natin, kailangan ibang pamamaraan. Di sabi ni Presidente, sige, anong pamamaraan ba yan? Nasaan yan? Sige, ikaw na dyan. Okay. Secretary, it's not unusual for the President and the Vice President not to get along, but they're not the only ones who didn't get along, and we know that. No, it's been happening all these years, all these decades. Pero parang ayaw lang niya talaga kay Leni. Hindi ba? Para bang love-hate or more like hate? Beses na siyang ninombra ni Presidente na first housing czar. Ngayon naman anti-illegal drug czar. So ibig sabihin, si Presidente, a unifying president, gusto niya makapasok ka kahit na opposition ka. O sige, dito ka, magtulungan tayo. Oo. Pero kung nung kung in-appoint hindi siya ka the first time makikipagtulungan, na ganon. housing czar, nakaupo ka sa administrasyon, tapos binibira mo yung administrasyon, kasama ka nga ng administrasyon. Di ba? Okay. Yun namang mga issues against the administration, yung human rights, ever since yun naman ang linya niya eh. Oo. So, she didn't have to repeat that every time na may opportunity siya, binabanatan niya. Ay, alam na ng taong bayan yun eh. Okay. Siya. Okay. Secretary, since we're talking about VP Leni Robredo, we can't help but talk about Bongbong Marcos. No? Former Senator Bongbong Marcos, he ran for VP in 2016, lost by 200,000 plus votes to Leni Robredo. There is that electoral protest pending that he filed against her. So my question is, had Bongbong Marcos become or been the VP, the Vice President,
Hindi magkakagulo ng ganito, ano? Kung hindi ko na Hindi yung magkakagulo huling- ng ganito. Kung si Bongbong Kung? Marcos ang VP. Ay, hindi natin alam yan. That's highly speculative. Hindi naman natin alam ang mga karakter ng tao hanggat nakaupo na yan sa pwesto eh. Okay. Well, I bring that up because the president himself has said many times that he wishes that it was Bongbong Marcos who became VP or would be VP. Right? So I was just thinking that in the back of his mind, maybe sometimes iniisip din niya yon na, he can't get along with Leni. They don't see eye to eye on so many things, and he's probably thinking na kung si Bongbong lang ang VP ko, hindi ganito mangyayari. Eh siguro nga Wala. dahil nga nung una siya naging housing czar, sa halip na nag-concentrate siya bilang housing czar, she was concentrating on other things. Okay. O kung baga, sa halip na makatulog ka, nakakagulo ka pa dahil inaawa. Alam mo, the reason actually kung bakit hindi na siya pina-attend ni Presidente sa cabinet meeting, kasi the President wanted to avoid her being embarrassed in the cabinet. Kasi nung bumabanat siya, natural lamang dun sa mga miyembro ng kabinete, confront ka, di ba? Oh. Ilang beses niya ginawa. Pero mga members of the cabinet, gentleman naman sila. So hindi nila, pinapabayaan lang nila. Pero hindi naman forever na gano'n. Siguro kung tumuloy-tuloy ka pa, talagang mapapahiya ka doon. Ayaw na ni Presidente umabot doon. So sabi niya, huwag ka na muna umattend. Yeah. Okay. Secretary Panelo, there was an announcement from Malacanang that the president is going to hold a press conference at 9 o'clock this evening. Yes, tonight at 9 p.m. Yes. So do you know what this is about? Does it have anything Lahat to do ng with issue. Leni? Lahat ng issue, including Leni? No, lahat ng issue. Kasi maraming tinatanong ng media. So he decided na to call para to respond to all questions. Like yung Leni, yung sa vaping, yung sigarilyo, yung sa Mindanao. Maraming Mindanao, issues. So, SEA Games also. Anything goes, mamaya. Oh, SEA Anything Games? goes. Kung anong gusto nila. SEA Games. SEA Games. The SEA Yung alin? Games. SEA Games, sir. The Southeast Asian Games. Oh, yung SEA Games. Yeah. Pwede. Lahat yun. Pwede niyang ano. Mag-a-announce din ba siya ng... Yung sa vaping na lang, definitely, he's against it. Oh, yung He's mag-a-announce din... against it. Sinabi niya na kanina yun. Okay. Mag-a-announce din po ba siya ng bagong chief PNP? Siguro, hindi natin alam. Di natin tanungin alam. ng mga Surprise na reporters lang. mamaya. Surprise press con. Tan- But is he going to Tanungin na fire... lahat ng gusto nilang itanong. Okay, is he going to fire Leni Robredo? Is he going to remove her as ICAD co-chair? Hindi natin alam kung anong sasabihin niya mamaya. Pero sinabi niya lang naman na hindi niya i-appoint na member of the cabinet. Wala naman siyang binabanggit bilang anti-illegal czar. Okay, sige. Antayin na lang natin yung 9 o'clock p.m. We'll probably be surprised. All right. Secretary Sal Panelo, Sige. spokesperson for President Duterte. Thank you very much, sir, for being with us tonight. Thank you also for having me. And thank you for watching Politics as Usual. I'm Pia Hontiveros.